Here we are, guys! So ito po yung view ng housing. Ayan. Wala pa po kami sa may tuktok na sa ibabaw talaga. Pero maganda din naman siya. Ayan guys. Dito po ako nagjo-jogging every afternoon. Kasi maganda kasi siya yung area. Ayan. Diba? Ang ganda. Tara! Let's go! Dito. Ayan guys, so kakabang mo. So ayan guys, yan po yung housing. So ayan. 其实呢，这么行的呢，能往他垃圾不都我倒吗？啊，那你去。 So here we are. So ito po yung ano. Eh, 卡呢？ So may mga tao din pong pumupunta rito kasi nga sa ganda ng view, gusto nilang mag-pictorials! Diba yung mga... Akala ko may tao. Nihingal ako. Diyos ko, ang layo. Ang haba ba naman ang tinakbuhan ko? Oo. Diyos ko, nahingal ako doon. Pero okay lang. Eto guys, napakaganda. Mamaya pupunta ako doon sa ibabaw. Sa ibabaw! Mamaya. Tapos papakita ko yung view din doon. Kaya na, mainit pa kasi doon, ayan. Garden sila rito, ayan. Di masyadong makita yung mga tanim. Ewan ko ba, anong tanim dito? Baka nagtinim sila ng mga hollow blocks. Tsaka mga semento lang sa gayon, hindi na sila bibili. Ayan yung mga housing, guys. Maraming bahay dyan. Ayan. Di pa yan, nandun pa sa baba, mamaya. Ayan, eto na. Ayan, ang gabi. Ayan. Ayun, mga gabi. Papi! 嘎的。 Ayan, si Papi. 其实呢，这么行的呢，能往他垃圾不都我倒吗？ Medyo ko papatay din yung ala. 啊，那你去。 Isa daw? Gwapa ko? Alam mo na lahat yan, maganda. Stars! Eh, Aray! 卡呢？ Aray. Ayan guys. So yung mga emburnal. Minsan nagsiselfie din ako dito. Dito din ako nagsiselfie minsan. Yung house nila sa mga housing. Ang ganda doon ha. Ganda talaga ako sa bukid ka. Mga sunset nila yan. Hindi siya naman. Yan. 嘎的。 Ay, maganda naman dito. 其实呢，这么行的呢，能往他垃圾不都我倒吗？ Yan. Okay guys. 啊，那你去。 Diba? Yan. Tingnan yung view. Ang ganda. Dito ako sa babaw daw. Dito sa baba. Hindi ahas dito. Dito patay ako. O, dahan-dahan. 啊，早爆糖呢。 Ayan. 啊，那你咋？ Ganda ko talaga. So ngayon, nag-jogging ako kayo. Diyos ko, nahingal ako. Doon. So, hi guys! So, eto na. Ayun. Nahingal ako, te. Nakakaloka. So, tara, samahan niyo ako uli. Tara. Sige ako na lang. So, marami pala dito ng mga evergreens. 嘎的。 Ayan, ganda ng view, oh. 其实呢，这么行的呢，能往他垃圾不都我 So, 倒 ngayon 吗？ guys, papakita ko sa inyo. 啊，那你去。 Ayan. Napakaganda ng view talaga. Nahingal ako, Tess. 哎，卡呢？ 啊，早爆。 Nandito sa Remark. Kabuisit. Ayan sila. Ayun siya, dumaan. Pero tuloy pa rin ako. Kabuisit. So, layo ko na natin, oh.嘎的。其实呢，这么行的呢，能往他垃圾不都我倒吗？啊，那你去。 Siya? Siya na mag-isa? Kaloka? Kaya mo ito dito? Ay, ang ganda ng daanan, guys. Yan. Yan. So, eto na po. Nasa tuktok na po tayo ng ng housing. So, guys, ngayon, yung driver ko sumunod. Kawiset. Takbo! Mark, Kawiset! So, here we are. So, andito sila. Gusto nila sumali sa video. Ayan. Andito si Remark. Ayan. Tapos kinahingal ako. Hi, Remark! Ako'y kinikilig
Yan po yung kasama niya. Yung driver ko, sumunod, leche. Charot lang. So guys, here we are. Ayan sila. Ayun. Talito kasi maganda yung view. Ayan. Di ba nakakapwisit? Talito kasi mama. So dito guys. Kaya. Dito na ako si mama. Malapit na tayo, Bigas. Ayan guys. Here we are. This is the view of housing guys. So, ayun yung maraming bahay. Ayan guys. Ayan. So very amazing. Pakaganda po ng housing. Maya akong pipicture yas ako. Hoy! Buang! Hoy, balik na! Yung motor ko, kinuha. Pero okay lang. Hindi naman ako masasaktan eh. Charot. Ayan. Yung motor na Remark. Puntahan natin habang wala pa siya. ARAT! Eh, yung motor niya. Kasama lang pala niya. Pero siya yung sumasakit. Since siya nag-drive ako. So, okay na yun lang. Ayan. Kakabisit lang. Di mo talaga. Madam Vega ka talaga. Ewan ko sa'yo. So, baka dito pa mag-selfie-selfie. Mga ganun. So, ito na guys. So, babalik na tayo, no? Sa may pinakamababa. Pinakamababa. Ganun. Yun po yung gusto ko sabihin. So, here we are guys. Yung aso ko. Ayan. Yung tadyak tape. Ayan guys. So, here we are again. Bahala sila. Yung motor na iwan. Ano ko dadaling ko yun? Ano kasi? Pero nag-tour-tour sila ha. View talaga guys. Ayan. Kung nakita nyo man o hindi. Charot. Hindi naman siguro kayo bulag para hindi nyo makita, diba? Ayan. Napakaganda. Ayan. Napakaganda. Diyos ko. Kaya pag nagtawak ng camera, sobrang ganda nun. Ayun sila. So yan po yung view ng housing. Ayan po yung mga bahay-bahay na yan. Yan po. Marami po tumitira dyan. Pero sa ngayon wala pa po tumitira kasi po. Pupunta ako mamaya. Papunta ko. Tutor ko kayo dun sa mga bahay-bahay. So wala pang tumitira ngayon kasi nga po because of COVID-19. Nabutan sila ng quarantine. So wala pang tumitira. Kasi marami pa naman bahay na hindi tapos. Ayan. So kailangan po yung tapusin lahat bago tirhan. Diba? So bago mo iwan yung isang tao, dapat tapos na talaga kayo. Hindi yung iniiwan-iwan mo siya. Pero so, come on! Bababa na ako. Ayoko na sa mundo. Char! Gusto ko sa mundo mo. Charot. Hi, MLG. Charot na. Bawal mag-MLG yun. Nandiyan sa Remark. Magagalit siya. Charot! Hashtag magagalit. Gusto ko yung workout ko. Ewan ko ba? Mamaya na yun. So, Kaya. andun sila sa likod mo. Sure na, sama sino na. Wait, sa mga tangin na nakakita. Sobrang layo. So ngayon, babalik na po ako. Ayoko na guys. Ayoko nang magstay pa. Kung hindi naman kailangan. So here we are. Bababa ako doon. So may mga bahay-bahay na yon. Tapos papakita ko sa inyo yung mga bahay nila o yung tinatawag nilang housing. Maganda din siya. I just go. So I'm so sorry. So maganda din siya. Here we are. Ayan, dito kami nagpipictorials. Dami ko mga pictures dito. Diyos ko, umabot ng 2,000 plus. Hindi lang 2,000 plus talaga. Full storage na ako. No? Kasi more in pictures talaga ako. Mga pictures. Ganon. Masarap talaga mag-pictures at magaganda tayo. Di ba? So, Diyos ko, taas. Ewan ko pa pag nahulog ako dito, wala nang sasaktan. Charot! Marami tao.
干啥？ So, yung 其实呢，这么辛苦， hingal ako guys. 那么他妈你不都知道吗？ Yung katawan ko, o yung katabaan ko, kasi alam ko naman na hindi mababawasan. Pak, pak, yung kagandahan ko. Jarat lang! Choose ko lang. Parang ko sa ulo dito, guys. Hindi ko nakapag-vlog. Parang sa ulo gano'n. Siyempre ko lang isa. Tapos ganito, ganyan. Ako nag-mesh mo nag-harap yung camera. Kasi yung driver ko, yung buttons. Yung kaya. Yan, nakabalik na ako, guys. Yan. 其实呢，这么辛苦，那么他妈你不都知道吗？ Mag-workout ako. Gusto ko sana pumunta na sa ibaba. Sa ibaba. Oo, sa baba. Gusto ko sana pumunta dito. Wala pa siya. Siya yung nanay ko. Nasaan ka na ba? What's up mga ka-Vega? So, eto nandito na ako sa baba at nakauwi na rin sila si Remark. Charat. So, wala na sila. Iniwan niya na ako. Charat! Drama mo, bes? So, eto na yung motor ko. Sinolin na. Yan. Charat lang. So, ngayon guys. Papakita ko na sa inyo yung bahay. Sana. Kasi parang layo eh. Pero, para sa inyo ipapakita ko talaga. So, ayan. So, papakita ko sa inyo yung mga bahay. Ayan. So, supposedly, dito kami titira soon. Kung wala na yung COVID-19. Tsaka, ayan guys. So, hindi pa siya tapos. Yung mga natapos na bahay, nandun pa sa pinakadulo. Layo, layo. Pero okay lang. Tara, let's go. Tatakbo na ako. Ayan siya. 干啥？ So, heto na. Ayan po yung mga bahay na hindi pa natapos, no? Yung mga bahay na hindi pa natapos. Pero, matatapos din yan. Lahat ng bagay may hangganan. Charat! Hangganan. So now, let's go. Let's go. Ang inang motor nila. Yun, sumakay yung aso ko. Ayan. Ayun yung tayo na baba. Charat. 干啥？ So, heto na guys. So, marami po talaga siyang bahay. Parang 500 ata. 500,000 or 500. Basta mga ganun. Pero hindi pa ako sure. Kasi syempre, 干啥？ hindi naman natin dito. Dito kami naglalako ng ulam noon, guys. Dito kami naglalako ng ulam. So, maganda din naman. Ayan. Sa heta na, may ilaw kasi rito. Ayan. Diba? Nakakasilaw. Kasi, gabi na, guys. Ayan, ganda ng ilaw, no? Kasing ganda ko. Charot. So, ayan yung ilaw. So, heto na, guys. So, here we are. So, ayan, guys. Ito po yung mga bahay. Ayan. Ayan. Yan po yung mga bahay. So, here we are. So, ayan yung iba meron na pumunta sa mga pinto. Pero wala pong mga pinta. Diba mga Genesis? Pero po yung iba. 干啥？ Hi guys. So, heto na. Ito yung mga, may mga pintura na bahay. So, ito yung patapos na. Diba? So, very amazing po siya. Pero, hindi ko ma-show sa inyo yung ano, yung Kaya? gabi na siya, hindi nyo makikita. Yung kasi hindi makita ko. Pero, at isa lang na, diba? Ayan. So, see the beauty of housing. Ayan. Tignan nyo. Ayan. 干啥？ Ayan. Ayan. Ayan po yung housing, guys. So, oh my God. Ang beautiful. Ang ganda ng ilaw kanina. Parang na-feel ko talagang ganda ko. Sa Diyos ko. Nahihingal ako sa ginagawa ko. Ayan, guys. So, ayan po yung housing. So, very amazing talaga siya. So, yung pinuntahan ko kanina is madilim na. So, hindi na siya masyado makikita, guys. Parang may nagra-radyo doon. So, ito na pala yung mga bahay. Ayan. So, ayan po yan, guys. Ayan. Pero may iba may jealousy na. Ayan. Yan po yung bahay na may jealousy na. Oh, yan po yung nakita ko may jealousy dito. Isa pa. Pero okay lang. So, yan na, guys. Yun po yung buong housing. Ayan po. Ayan. So, thank you so much. Bye-bye, guys. So, I hope na gusto ba niyo po yung mga videos ko. So, kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para parati po kayong updated sa aking mga videos. Bye!